Okay na. Hoy! Nabulangan nyo! Dali guys. May namahalo. Five fingers. Ha? Really? 5 fingers? Kapan pa? 5 fingers. Fingers, 5 fingers. May hangin na. Maluwagan. Maluwagan. After dilutong. Oh, dengarang tayo. Ay, diretso ka lang. Diretso. Left pa yun. Left po, nagpalit. Hindi naman ay konektado. Why, hindi konektado. Ha? Dali guys. Left pa dyan, puro right stone. Damo gaya ang dakkel na yun. Mali. Eh, kas lalagay na alap ngayon mo na. Nabibiglang ni. Marites Atoy nabibig. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Marites Atoy basta nabibig. Chismosa. Oh, tatlo na.
7 hours later. So yun guys, uwian na, harvest kami. Itong ay, mano nila lang? Ito ay anim. Anim, tapos 4 sa akin na pagong, 10. 10 pagong, pinamigay namin yung 2 dun sa mga bata. Tatlo. 3 pala, 2 sa kanila, tapos 1 sa akin. Bali, 7 lang yung naiuwi naming ninja turtle. Gago! Tsaka mga tilapia. Yan si Brother Chris ang malakas ngayon. Brother Ray. Tsaka si yung utol niya, si Brother Ray yung sakalam ngayon. First time niyang maniksay pero sharpshooter. Sana all. Ayun, Marami pang nahuli sa atin. marami pang nahuli kay Brother Chris. Si Brother Chris, taga-bala na lang. Pamala. Isda dyan. Yan yung nadali ni Brother Chris. Dami. Damat si Laptol. Karpa. Salpa. Yun o. Nadali ni Brother Chris. Silang sa kalam. May sa akin. Ni Brother Cax. Sa akin, 4. Yan. Tapos, Ito yung mga Ninja Turtles. Ninja Turtle na 7. Pinamigay namin yung 3. Malalaki yan guys. Yung isang ano yan. Kaldero. Isang kaldero yan. Yan guys. Salamat ulit sa panonood. Ito si Brother Chris. Siya yung ang role ngayon ni Brother Chris, taga-bala na lang ng utol niya. Yung utol niya, oh. Siya yung tirador ngayon. Si Brother Ray, first time niyang maniksay, sinama namin. So ang nangyari, imbis na ako yung nagturo, ako yung tinuruan. Malupit pala tumira. Magaling palang hindi, yung mga bata kami, mga maliliit pa lang kami before, mga grade school pa lang kami. Sumasama na kami sa hunting, kasama ko rin si brother sa bundok. Hindi totoo yan. Kaya pala, So dala-dala pa rin niya yung pagka hunter niya. tsaka enthusiast niya sa sa gun. So nandun pa rin yung niya, Passion niya. yung passion niya. Yun yung passion eh. Hunting. Yeah. Shoutout nga pala sa sa pamilya ko, si Mama Rosel, si mga anak ko, si Danina, si Christoph, si Mami, si Daddy, si Lola Lita. Shoutout ko na rin yung asawa ni Tito Ray, si Mama Bani, yung 2 anak niya, si Riz, tsaka si Reza. Shoutout sa inyo. Yan. Happy viewing, sana supportahan yung channel natin. Happy viewing. Yeah. Shout out. Shout out din sa lahat ng mga hunters. Mga hunters dyan. Tumitik sa shout out. Yan. Salamat ulit sa panonood guys. Hanggang sa ulitin. Thank you. Bye-bye. See you soon.